ground pork menudo. Put some olive oil, onion, garlic. Put na ground pork. Lagyan na natin yung ground pork. Olive oil. Kamatis. Tomato paste or tomato sauce. Let's put a little bit of oyster sauce. Ground pepper. A little bit of chicken powder. I will put a little bit of annatto powder. Then, let's put the Mama Sita MENUDO powder mix. Pwede ko nang ilagay patatas first. Carrots. Pwedeng dagdagan ng green beans. Pero yung mga chicken ko, mas gusto ko yung patatas. Pwede din maglagay ng raisins. Pero, nasa sa inyo na. It's optional. Yan, ito na. Malambot na yung patatas. Ito na. Saka yung carrots, okay lang na half cook. Pero yun, hindi na. Hindi na siya. Okay na din yan. Ito na ang ating ground pork menudo.